Ngayong araw guys, tatagpuin natin si Jake TV. May bibigay daw siya sa akin tingnan natin kung ano yung bibigay ni Jake TV. So puntahan natin guys, tara. A few moments later. Oh, ayun guys, medyo nauna ako kay Jake TV. Napaga yata yung dating ko. Antayin ko na lang siya, baka maya andito na yan. Si Jake TV. Eto. Guys, pa-subscribe na YouTube channel niya, guys. Subscribe lang kayo, like and share. Ito na guys yung ginawa ni Jake TV para sa akin ito. T-shirt. Yan. Salamat kay Jake TV yan. Guys, panoorin nyo yung mga namin, mga vlogs namin.
Suporta guys, suporta. Hintay guys, sinod ko na agad ito. Galing kay Jake TV na t-shirt. Ginagawa niya para sa atin eh. Jake TV oh. Sinod ko na agad. Guys, support lang guys ha. Manood kayo ng mga vlogs namin. Salamat. Ididikit na ni Jake TV yung sticker natin sa motor niya. Ayan, mamarkahan na natin yung motor niya. Ayan guys, dinigit na ni Jake TV yung sticker natin. May marka na rin yung motor niya. Ayan. Salamat Jake TV. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,